yen guys, ngayon po aking ituturo sa inyo kung paano ko ginawa itong font na ito. Tara, atin pong panoorin guys. Ngayon po, atin buksan ang ating text tone. Text tone po ang aking ginamit dito dahil sira po ang aking pixel lamp. Ayan, open po natin yung A para makagawa po tayo ng ating font type lang po tayo kung ano yung pangalan na ating gustong gawin. Pag natapos po yan, atin pong palakihin yung ating font. Ayan po. Tapos, ilagay po natin sa gitna at pumili po tayo ng font na gusto natin. Ang ginamit ko po dito ay Virgo. Ayan po. Ayan. Tapos, eh, lagyan po natin siya ng spacing number 10 po yung inilagay ko dyan. Tapos, lagyan po, igamitan po natin siya ng align para po yung ating font ay maging maganda ang pagkakalain niya. Yan, ganyan po. Yan. Pag natapos po natin siya ngayon align, atin po siyang i-copy. Copy po natin siya ng tatlong beses. Yan. Tapos ayusin po natin siya. Pagkatapos po natin siyang maayos, i-hide po natin yung dalawang font na nasa taas. Yan. Ganyan po yung pag-hide. Pindutin nyo lang po yung parang mga mata. Tapos ito pong font na nasa baba, lagyan po natin siya ng kulay. Kayo na po yung bahala kung ano yung kulay na gusto ninyo. Ang tinamit ko po ay yellow. Tapos, pumunta po tayo sa 3 rotate. Ayan at i-rotate po natin siya ng x-axis ng 65. Ayan. Tapos yung font po natin kanina ay 165 po yun. So, ini-adjust ko po siya ng 160 para maging maganda po yung siya dito sa ating monitor. Pag natapos po natin ito, i-hide po natin itong font na ito. Tapos, i-open po natin yung pangalawang font. Ayan po. Tapos, lagyan po natin siya ng kulay white. Tapos pindutin natin yung plus para may adjust natin siya sa transparent. Ayan po yung settings niya. Tapos lagyan po natin siya ng stroke. Yan. Depth white. 3. Tapos yan po yung settings niya. Pindutin nyo po ulit yung plus. Tapos lagyan po natin siya ng inner shadow. Ayan. Blur 3. Tapos ang darken po niya ay No, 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 flower 3. Tapos, pindutin po natin ang 3D shape. Ayan po. Ang depth po niya ay 13. Tapos, ang darken niya ay 0. Tapos, pindutin po natin ang 3D rotate. Ayan. Lagyan po natin siya. I-adjust po natin ang x-axis niya ng 72. Ayan. Tapos yung font po niya ay 65 din po 'yan, so ini-adjust ko po siya ng 160. Tapos pag naging okay na po 'yan, open po natin yung last font natin. I-hide po natin itong isa na 'to. Yan. Tapos open po natin yung nasa taas. Ayan, hi, tas open. Tas lagyan po natin ulit ng kulay ito. Bahala na po kayo kung ano yung kulay na gusto nyo po. Yan. Tapos, pag po nalagyan natin yun ng kulay, pindutin po ulit natin ang 3D Rotate. Uh, lagyan po natin siya ng x-axis na 71. Yan. 71 po. Tapos yan po ay nasa 165 ulit kanina. So, i-adjust natin ng 160. Yan. Pag okay na po siya, isi-save na po natin siya isa-isa. Hindi po yan sama-sama. Isa-isa po natin siyang isi-save. Yan. Ganyan po yung pag save Hindi po sama-sama. Dapat isa-isa lang. Para maayos po natin siya mamaya ng maganda pag ipinasok po natin siya sa pixart Pagkatapos po natin siya, ayan, isave na po natin lahat. Open po natin ang ating pixart Ayan. So, add po tayo ng ating bag na gusto natin. Ayan. Tapos, kunin po natin yung font na iye, Nasa baba. Yung nasa babang baba po ng ating ginawa kanina sa text tone. Ayan. Ayusin po natin siya dito. Tapos, add po natin yung nakatransparent. Ayan. So, align po natin siya ng maayos. Kailangan po nakatapat siya ng maayos dito sa nasa baba. Tapat po magandang maganda yung pagkakapatong niya. Tapos, atin po siyang i-blend ng screen. Itong transparent na to, i-blend po natin ito ng screen napakahirap po ang mag-set nito dito. Yung pagpapatong po, napakahirap po. So, dapat po talaga na mahaba yung pasensya natin. Kasi pag po yan may konting butas, papasokan po yan ng kuyam. Magiging masama po yung ating pagkakagawa. So, ayan. Joke lang po yun. Ayan. So, add po natin yung last font natin, yung nasa taas. Ayan. Dapat po, ayusin po ulit natin yung pagkakapatong natin. Diyan, dapat po saklub saklub sa club na sa club siya doon sa ibabaw. Yan. Kumbaga gumawa tayo ng garapon tapos yan yung pinakan club. Ibe-blend po natin ito ng overlay. Yan. So, dapat po maayos na maayos yung pagkakapatong niya. Dapat po walang makikita na butas, walang makikita na labis. Kanyan po. Mahabang-mahabang pasensya po. At pag po yan, inatapos na natin na ipatong, tayo po ay mag aat na lang ng konting mga design. So, nilagyan ko lang po siya ng mga ibon para maging maganda po yung ating font lagyan ko lang siya ng ilang konting sticker na ibon